Hello everyone, today we are going to do an unboxing for this vacuum cleaner from Oshopping. Wedding. Sige na, go na, go. Kamutar, good. Let's check if this is a good product because we need a vacuum cleaner for our car. And this vacuum cleaner, meron na siyang stand. Pwede siya gamitin sa bahay. Ito. Tapos, pwede mo din siyang i-portable. Palungan na. Ay, sige na kung copyright. Pwede na natin, guys. Pareha naman na. Halahe. Kadto nung kuan. Speaker. Nakatong ang gingon ni mga iana lang cellphone. Diha bitaw. Kakabantay. Simple naman day ka siya sa personal. Ako na mga mic pa. Naot na? Pero nice to. Nagbutang na yung same cellphone na to. Kusog kayo. Pero nice, ito kayo pwede testingan. Una ba, maurag pong presyohan. 29995. Pero siguro, testingan pa to. Ganahan ta ato. Patungan ng cellphone niya. Kusog na. Hagod na? Pagbilaran? Palit pa to. TV mo ba? Mag-save pa tabi. Ano na? Ako tanaw. Ruko. Lagi, mag-save pa ta. Mapalit atong lain, day. Saan mo na? Mag-save pa ta. Hey, this is not your vlog. This is unboxing. Maba. Mapalit na to. Saan na nung mapalit na to? Di ko mahurot. Naghanda ay. Na? Dili dyan mawadaan. Anytime. The packaging is really good, guys. Look at the gluten that they have. It's really very high quality. Carton pa lang, guys. Sobrang ganda niya. It's very big. It's quite big. Kalimot ko lain rin ang bakyo. See? Pareha. That's the main body, guys. Ayan. Pwede siya handheld lang siya. That's the Vo.Temm vacuum cleaner. Ayan. And then, meron din siyang stand. Ito yung gagamitan para sa kotse. Yan. Yan yung para sa kotse, guys. Hoy, mabalik natin, bless. Ala na balik. Ibna ko. Pwede na kamong duha. Ito may but enjoy kamong duha. Ito may sa dagat. Mas nindot na siya, no? No?
Layo ra kayo. Kay kag maura kay para color. Lahi oy. Kabalo na jugudaan nga lahi. There you go guys. Kinakabit ni Papa yung nozzle. Sobrang haba. Seguro. Tuhan yan. Testing, maestro. For sure di ha. Siya man electrician na to eh. Suga na yung gugulin. Kusog. Yung po kasi panghinlo. Ayan guys, tinetest na ni Papa. So, tinetest na namin yung, ano guys, handheld. Ito yung handheld, ano niya. Ha? Kuya wa? Na? Buhok sa floor mat o buhok sa tao? Buhok dyan? Wow! Grabe na. Layo na ganit ko. Be, mapalit ka na, be! Hala, sa ito nisod. Sa ito nisod. Mande! Di ba naduwaan, Liz? Kitesting ni Papa. Managaduwa siya. Sa pagsamo kayo pa niya nakuan. Dili po nadulaan. Kay maguba man. Dili man nadulaan. Okay guys. Mong review pa. Hindi. Yeah. Asay na isa nakatong kita na to sa kuan. Tagbilaran. Ina ka pa. Di oy ka na mas social og porma. Elegante. Mas bago kayo na. Tu dako kayo nga. Madako na ito. Pero mas nice na siya. Nice.
Diya, dapit be. Kay daghagabog be. Kanang mga kuan be na. Daghagabogan na. Dili man na mo makita. Itunong ra ba? Itunong. Abog man ay manulod. Ana. Kanang na mga DVD ate. Daghan po diha. Ana. Bugat dayan. Da, ug sugoon na lagi kapuya da. Okay guys, tapos na tayo mag-try sa Oshopping Vo.Temm vacuum cleaner handheld. Ito naman, yung itatry natin is yung ano niya. Yung meron na talagang hawakan. Nara gunting ba? Gunting ra buka dia adat. Tanawa ang instructions. Hindi pa sure si Papa guys paano siya gamitin because this is the first vacuum cleaner na binili namin. May purpose anong nasa ubos. Ay, pagkuhan kay dili na duwaan. Suwaya ka diyot yung Sara, mawala ng sapot. Ayan guys, ito naman yung para sa bahay talaga. Yung kanina, pang kotse. Pwede din yung sa bahay, pero ito talaga yung sa floor. Nasudot na bulong na. Ano? Nabito ka ng libot-libot. Nahugaw. Uy, sud, bulong. Tuyok. Ano na yung mga nasud ng mga sagbot. Baka. Hindi ay. Uy. Malapin naman. Ano na yung mga buhok-buhok. Hindi din. Buka na. Hindi din nasa buka. Tara ba? Ayan guys. So, tapos na tayong mag-unboxing at na-test na natin yung handheld feature tsaka yung meron siyang stand. So, ayun, na-try na namin yung nakita na namin kung paano siya gamitin. Pero hindi ko pa masasabi, hindi ko pa siya mabibigyan ng ratings or masasabi kung gano'n siya gandang gamitin. But, initial impression namin is, ano siya, sobrang ganda ng hatak niya, malakas yung hatak niya.
Tapos yung build niya, sobrang high quality. Pati yung packaging, sobrang ganda. Always naman kapag Oshopping, napakaganda ng packaging ng lahat ng product nila. At very high quality din yung mga products ng Oshopping. So, ang rating ko dito is okay siya. Maganda siya. I think it's worth the price.